taga Mindanao world champion gayud. Kaya atong makauban this morning ang baguhay lamang nga nakakuha og bronze medal sa Youth World Championship sa Jeddah, Saudi Arabia. Atong makauban this morning si Jeanette Hipolito. Good morning, Jeanette. Welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay naman po. By the way, of course, congratulations sa recently concluded Youth World Championship mo sa Jeddah, Saudi Arabia. Pwede ba namin matanong paano ka ba nag-umpisa dito? Paano mo na-discover yung weightlifting? First of all, sa school po kasi ako na-discover na sa sports na doon na na-discover ko na po ang sarili ko sa sports. At nainganyo na din po ako na kaya na-curious po ako, then sumali na lang ako sa sports. How does it feel also to be able to represent the Philippines in the international arena? Masaya po kasi ini-represent ko po yung Philippines. Nag-bring po ako ng honor. Isa ka rin pala sa mga naging scholars ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz. Ano naman yung mga natutunan mo naman sa kanya? Naging scholar po ako since 2019 po. Grade 6 po ako noon. Then hanggang ngayon scholar pa din ako ni Ate Heidi. Grade 9 na po ako ngayon. Natutunan ko kaya Ate Heidi is, sabi niya sa amin, training hard po, study hard, para makuha mo yung goal mo po sa buhay. Jeanette, syempre ang tanong ng bayan, ano ba ang sekreto mo sa iyong pagkapanalo? First of all, nagpe-pray po talaga ako bago ng training, tapos training hard po talaga, time management, at one but not the least is, ano sinasabi ni coach, sinusundan ko po. Habang pinaghahandaan mo ba itong international competition, may mga bagay ka bang na-identify na somehow pwedeng maging hadlang sa pagkapanalo mo? Ano yung mga consider mo naman siguro ng mga challenges that you have to overcome to be able to compete in the world or international level? Yes, I have experience about my parents kasi ayaw po nila ako ipasali sa sports kasi sabi nila yung sports daw, yung weightlifting po kasi pang lalaki daw po. Tapos sabi nila ayaw nila po ako ipasali. Tapos gusto ko pa talaga ipatunayan na karapat-dapat po ako sumali sa sports. Doon, pinakita ko po na karapat-dapat po ako sumali sa sports. Para sa iyo, gaano ba ka-importante ang sports ngayon na nasa panahon pa rin tayo ng pandemya? Yes, importante po siya kasi ito pong nagre-represent na sa ating bansa and ito din po nagbibigay honor sa bansa po natin. Helpful po talaga siya especially sa katawan po natin, nagiging healthy po kami dahil sa mga exercise po. Any words of encouragement naman, Jeanette, sa lahat ng ating mga athletes and of course sa lahat din ng mga nanonood sa atin this morning? Message ko po sa mga athletes ng Pilipinas is training hard po talaga tayo para makuha po natin mga goal natin sa buhay at next po ng World Cup, gold na po tayo. Ngayon, syempre, tuwang-tuwa yung pamilya mo, mga kabarangay mo dyan sa Zamboanga. Meron ka bang gusto namang pasalamatan, Jeanette? I think this is the most opportune time na bigyan natin naman sila ng recognition. Please go ahead. I would like to thank to God first because siya nagbibigay ng strength po sa akin, and second is my family. Third is si Sir Monico Pantabella, Coach Allen Diaz, Ma'am Rosel Destura, Coach Tony Agustin, and all PSC organizers. And nagpapasalamat din po ako sa school namin, sa Mampang National High School. I miss you guys. Dagan kaayong salamat, Jeanette, and once again, congratulations mula dito sa amin sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.